So mga pamangkin, ano nga bang update sa ating Balatong Farm? Ito guys, kung makikita nyo, sobrang lalaki na nila. And marami ng bulaklak. Bawat isang puno ng munggo ay may bulaklak na rin at saka may mga bunga na rin sila. Yung iba medyo mahaba na ang bunga. Abangan nyo sa series na ito, sa Balatong Farm vlog na ito, kung magkano bang kikitain sa ganitong kalaking area. Ito kasi nasa more than 2,000 square meters, hanggang doon sa may mangga, hanggang doon sa may kabilang dulo doon. Yan. So sabi ng ilo ko, nasa may almost 3,000 square meters to. So magkano nga ba ang kikitain? Sana nga tumamatay. Pero makikita nyo talaga, sobrang gaganda na kasi nga umulan ng malakas last weekend. Then after pag-ulan, nag-spray ako nung para sa uod. Pero may nag-advise sa akin na yung isang expert dito na nagmumungod before, mas maganda talaga haluan ng konting malatayon yung Privaton. Privaton yung in-spray ko kasi yung in-spray ko talaga para sa uod, para gumanda yung yung balatong. Pero sabi nung isang expert na nakausap ko, dapat daw hinaluan ko ng konting malatayon para yung mga lumilipad-lipad na insekto mapatay din o mapuksa din. Kasi yung in-spray ko purely para sa mga uod. Pero ang ganda ng resulta niya, oh. Kung nakikita nyo, sobrang green na green yung mga dahon, and then alam mo yung ang daming bulaklak. Sa isang kumpol ng bulaklak, makita nyo ang dami, and then malaki na rin yung ibang bunga. Kung mapapansin nyo sa may kabilang maliit na pitak, ang ganda sobra ng pagkakatubo niya, green na green. And syempre pagka maganda yung puno, maganda rin ang bunga at saka maganda yung bulaklak. At syempre di sa may lote ng ilo ko, meron dito merong puno ng mangga na kahit hindi in-sprayan, namunga siya, and then parang magugulang na siya, pwede na siyang pitasin, and then pwede nang pahinugin sa bahay. 2 weeks ago, hindi pa siya pwede. And unfortunately, may mga naglaglagan. So ngayon, kukunin na natin, pipitasin na natin ngayon yung mga mangga. Sayang din naman, so pwede natin pahinugin sa bahay. Pero mga pamangkin, tingnan nyo sa mga susunod na upload ko, kapag nag-harvest na tayo ng munggo, titingnan natin kung magkano bang kikitain dito. And paano bang sistema dito ng hatian sa mga namimitas, at the same time sa mga may-ari ng lupa. So consider ako yung magpapapitas, ako yung magpapaani, and then syempre may mga makikiani for the commission. So magkano nga ba o paano nga bang hatian?